loob po ng 3 years, okay lang naman kami, steady lang kami ni Kakay. Pero walang label, walang kami. Kasi pag nilagyan nyo po ng label, mag-i-expect na yung babae. Sino nagsabi niyan? Ha? Ako. Di pa po para magseryoso ako. Gusto ko enjoy life muna habang binata pa. 32 pa lang naman po ako. Batang-bata. Si Kakay, 29 pa lang. Pero feeling niya matanda na raw po siya. Parang gusto na niya mag-settle down. Eh yun naman yung hindi ko pa maibigay sa kanya, Uncle at Tita. At tuwing magkikita po kami, palagi po siyang nagpaparinig. Gusto daw niya ng babae na panganay. Gusto niya 3 yung anak. Gusto niya intimate yung wedding. Iniiba ko na lang po yung topic. Basic. At dito na po, nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Kay? Pasok. Hello, kumusta ka naman? Ay lang lang, pagkain dyan. Gutom ako. Meron. Sige. Upo ka lang muna dyan. Kuha lang kita, ha? Gusto mo kape? Yan na yan. Meron kang Ano pagkain. ba gusto mong kainin? Ikaw. Yun na, kasi sabi mo agad, di yung nagre-ready na, papagod pa ako. Ititihaya lang naman pala ako. O talaga, ha? So, iniintay mo rin ako. Oo naman. Ano ka na? Ano? Gigil. Dali lang. Miss kita, halika. Mamaya ka na maganda dyan. Ano yung miss? Halika dito. Miss ako ng baby ko na yan. Alam Miss mo kita. ko. Halika dito. Love you po. Teka lang, mag-love you ka muna. Love you too. Sige, love you. Yan. Ikaw. Bakit? Wala pag di ka nag-ayos ng... I love you. Yung may I. I love you. Kasi pag love you to, parang sinasabi mo sa lahat eh. I love you. Yan. Oo. Tagalog, para mas Mahal easy. kita. Ayun na. Halika ka dito. Tanggalin mo na yung ano ko. Wala na. Huwag nang tanggal-tanggal. Tagilid na lang. Hagil. Hawi na lang. Hawi na lang. Sino mas masarap ka? Alam ko naman yun. Ikaw din, mas masarap ka sa espresso. Namimiss ko talaga tong Babe. timpla mo. Luis, kailan? Kailan? Hindi ako matutulog dito. Alis din ako. Hindi. Kailan tayo Maaga yung meeting ng boss namin bukas eh. Kaya... Patapusin mo naman ako magtanong. Ano nga yun? Kailan tayo maging official and kailan natin to totohanin? I mean, kailan tayo mag-out? Maging official. Hindi ko maintindihan yung mga sinasabi mo. Ano ba yung sinasabi? Out? Ano ba yun? Na tayo. Na exclusive na tayo sa isa't isa. Na tayo, kasi hindi mo pa ako pinapost sa Facebook, hindi mo pa ako pinapakilala sa mga parents mo. Ano ba tayo? Di ba sabi ko naman sa'yo, hindi naman sukatan yung imamayday kita para mahal kita. Mahal kita, alam mo Sa naman ngayon, yun eh. sukatan na yun kasi ibig sabihin, wala kang iniingatang feelings. Wala, baka may iba. Meron ka pa. Tumukhang to may iba? Hindi ako ganun.
Oo naman, ang gwapo mo eh. Alam ko naman marami nang naghahabol sa'yo. Pero kailan mo ko i-official? I-announce na ako. Kailangan pa bang i-announce yan? Andiyan na tayo eh. Okay lang naman. Basta exclusively akin ka lang. Di ka pwedeng makipag-date sa iba. Hindi naman talaga ako nakikipag-date sa iba. Pero ang tanong ko ikaw, kailan mo ko i-official? Hindi mo ako pinapakilala sa mga kaibigan mo, sa family Pag mo. may time, okay? Huwag mo na ngayon. Pressure pa ako sa trabaho. Eh, alam mo naman yung trabaho ko. Di ko pwedeng iwan. Yung... Kasi, ilang taon na ako, oh. Gusto ko na 29 ka lang, Kakay. gusto ko na magpakasal. Okay na ako sa life ko. 32 na nga ako. Okay lang ako. Kaya nga eh. I-official natin to para maplano na natin yung kasal. Huwag na tayong magtalo. Hindi tayo Luis, hindi naman to pagtatalo. Ito ay ginagawa ng mga taong nagmamahalan. Di ba mahal mo ko, sabi mo? Ay, sige na nga. Ubusin ko lang to kape. Alis na ako. Ha? Uy, Time na tayo mag-usap. aalis ka nang hindi mo ko sinasagot. Huwag mo naman ganyan. Ba't ngayon mo na-bring up yan? Ano bang problema mo, ha? Ano ba? Pag magsa-sex, talagang bluntly sinasabi mo kung ano yung gusto mo, pero pag ako ina-open up ko kung ano yung gusto ko, hindi mo sinasabi? Ano? Masakit ulo ko sa'yo, Kay. Ano? Sige na, alis na. Ano ginagawa natin? Gagalit ka na. Alis na ako. Gagalit ka na. Shit. Sige na. Sige na. Alis na ako. Luis! Tuwing nagtatalo po kami ni Kakay ang Kulatita dahil sa kagustuhan niyang mag-settle down na at maging official na kami. Sumisibat na ako. Pachi na, ang hirap eh. Tapos pupunta na naman yan sa gusto niyang panganay na anak, babae. Gusto niya intimate wedding. Ayoko nang pag-usapan yan. Basta pag available siya, pupuntahan ko siya. Ganun lang ang buhay, enjoy life lang. Yes. Hello. What's up? What's up? Saan ka? Busy. Dorm ka? Hindi. Outside. Puntahan kita. Punta tayo sa dorm mo. Gusto ko tumambay. Ay, wow. Pag naisipan mo lang. Nasa labas na ako, hindi ako pwede. Busy ako. Sige na. Teka lang, kailan ka pa ba naging busy pag ako tumatawag? Parang nagbabago ka na. Big word. Big word nang nagbabago na ako na hindi ako available na tatawagan mo ko. Sige na, may ginagawa ako, busy ako. Saan ka nga puntahan kita? Bakit mo sasabihin? Ano ba kita? Ha? Ba't mo kailangan mag-report? Ha? Sige na. Galit busy ka na ako. naman. Hindi ako galit. Sinasabi ko lang kung ano yung totoo. Hindi ko kailangan mag-report sa'yo kung asan ako. Sige na, Luis. Hello? Bye. Hello? Kay? Bad trip naman, oh. Hello? Saan kaya yung babaeng yun? First time, parang ngayon lang ako nakatikim ng rejection sa kanya. Ganun, ha? Sige, pues. Kala mo, ha? Kala mo, ha? Hello? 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 Hello, What's up? hello? Yes, Luis? Hello, Charms. Any problem? Saan ka ngayon? Sa boarding house ka ba? Yeah. Why? It's my off. Day off mo ngayon. Yeah. Sakto. Pwede ba akong pumunta dyan?
Tita, ikaw pa. Eh, kasi di pa ako naliligo eh. Wala nga akong panty ngayon eh. Ano? Hindi ka naliligo? Ano? Di ba ako naliligo kasi ulitin nga. mo. Hindi ko maintindihan. Di pa ako naliligo. Wala Tapos? akong panty ngayon kasi off ko. Enjoy lang. Okay, ganito. So, habang papunta pa naman ako eh. Sumaligo ka na. Okay? Tapos... Ayoko maligo. Bakit ka pupunta? Ganun. Di ba ka na-miss? Dalang kita ng paborito mong Ready na yung... milk tea. Ready na yung sana magna-Netflix tayo, di ba? Oo, nood Netflix. Oh, let's go na. Bilisan mo, maliligo ako. Ayan, yan. Ang gusto ko sa'yo. Dalian mo na, ha? Okay. Papunta na. Okay, see you, Dawit! Ano? Napag-isipan mo na ba? Kasi alam ko ikaw yung klase ng babae yung dapat seryosohin. Talaga nakikita mo ko as wife material? Hindi ako nagkikipag-date na basta-basta, Kakay. Sinasabi ko sa'yo, alam ko na yung mga tulad mo ay dapat respetuhin, mahalin. Nakikita mo ko as ganon? Gusto mo maging official? Sinasabi ko sa'yo, pag ako sinagot mo, hindi lang kita maging bago lang girlfriend. tayo nagkakausap pa. Tsaka bago lang tayo nagkikita. It's been few months. So, Yeah, I know, pero usap lang naman tayo. I mean, wala pang sex. Wala, I am not after that. Huh? Of course. May ganun pa ba lalaki and don't me Ako? Wag ako. Sa tingin mo, ganyan ba ang isang David na nakilala mo? Lahat naman ng lalaki ganyan, Hindi no? lahat. Kilala ko na kayo, David. Kaya wag mo na ako. Alam ko nasaktan ka. Pinapasakay mo lang ako. Hindi kita pinapasakay. It's up to you. Pero ano yung in-offer mo nga? Ulitin mo. Pag pagbibigyan mo ko, hindi lang kita maging girlfriend. I'm gonna make you my wife. Agad, papakasalan mo ako. Di mo pa nga ako masyadong kilala. And all. It's okay. We'll get there. Ganun lang naman yun eh. Depende sa iyo yan. But I'm not trying to pressure you. Pag-isipan mo. Sige, give me time, please. Okay. That's no problem. What you do? Ano yung hagod? Kaya pag na-miss kita. Sabi ni Uncle. Ano, Uncle, halika. Ano ma-adlib ka pa dyan? Halika. Hindi mo ba ako na-miss, ha? Miss na miss kita. Oh, yun naman pala eh. Gigil ka, Gigil ako. Pagas ko yung tinga mo, parang dinakdakan. Kapag hindi bakante si Kakay, meron naman ako mga plan B at plan C ang kola tita. Ako pa ba? Pero naramdaman ko lumalayo na siya sa akin. Una, tinanggihan niya ako. Pangalawa, tinanggihan niya pa rin ako. Pangatlo, sinurpresa ko na siya. Pinuntahan ko siya sa kanyang dorm. Ba't ka nandito? Tsaka bakit Ba't sabi mo wala ka dito? Ay, anong paki mo? Ano mo ba ako? Bakit ako hindi pwedeng magsinungaling? Pwede ba papasukin At saka mo muna pwedeng ako? respeto yung privacy ko. Lumabas ka nga. Di ka nga kumakatok eh. Mo nakakaya dun sa... Papasukin mo muna ako. Bakit kita papapasukin? Sige na, mag-usap tayo. Bakit tayo Sige mag-uusap? na, please, Ano may sasabihin bakit ako. tayo mag-uusap? May sasabihin ako. O di Please. sabihin mo dito sa pinto. Hindi para pumasok ka sa bahay ko. Property ko to. Ha? Ba't ka nagkakaganyan? Trespassing ka. Ano bang ginawa ko sa'yo? Bakit may responsibilidad ba ako maging mabait sa'yo? Ha? Ano, sabihin mo na, dali. Ako, sinasayang mo yung time ko. Ayokong masayang time ko. Please lang. Pasukin mo muna ako kasi Hindi ka nakakaya papasok. sa mga kapitbahay eh. O, dyan ka sa pinto. Go.
Hindi ka pwedeng Sorry tuloy-tuloy na. sa Gusto ko bahay. mag-sorry. Sorry saan? Dahil, Anong kasalanan mo, Luis? Sorry, dahil ngayon ko lang na-realize pa. Ang tagal ko na-realize na, o nga no, dapat pala, nag-propose na ako sa'yo. Dapat pala, in-official na kita, dati pa. Parang yung 2 beses mo akong tinanggihan, pangatlong beses. Ngayon ko lang naramdaman na importante ka pala sa akin, Kai. Buti naman na-realize mo pa yan. Oo Pero naman. thank you na lang, ha? Kasi, hindi na ako interesado, Luis. Di ba ikaw may gusto na maging official tayo, magsisettle down Gusto tayo? ko yun noon, pero na-realize ko din na hindi ka worth it. Sorry, Luis, ha? Hindi ko deserve ng katulad mo. Umalis ka na dito. Ay. Hindi ko deserve ng katulad mo. Kala mo hindi ko alam mga ginagawa mo? Umalis ka na. Umalis ka na, hindi ko kailangan ng lalaki katulad mo. Ay naman. Hindi ko kailangan hindi kita deserve. Umalis ka. Umalis ka, wala kang kwenta lalaki. Hindi kita kailangan sa buhay ko. Umalis ka! Kai! Ano? Wow, paiyak-iyak. Mga lalaki talaga, ang galing-galing talaga. Kai! Kai! Umalis ka, Guy! umalis ka, umalis ka, umalis ka! This song is brought to you by ACS Manufacturing. Nanonood si Boss Mon. Welcome! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!